Sama ang inyong muy delisyosang ka-love team, Mara Tonee! Mara Tonee! Ikaw, anong trip mo? Help! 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 I need a help for my voice. OMG. Guys, can you hear my voice? Wala akong boses! Nandito tayo ngayon, talk galore. Ganun lang talaga. Minsan, alam mo, huwag ka mag-give up. Don't give up kahit wala ka ng boses. Anyway, okay na. Saktong-sakto Biyernes, oh. Pwede tayo mag-voice rest ng weekend. It's a happy Friday, kabisyo. Yes, I'm back. Ako pa rin to, ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, para sa programang Love Trip. Yo, pakinggan nyo to. Trip lang. Sige, push natin yan. O sige sinisimulan ko na, pagpasensyahan mo na ang boses ko. Ang mahalaga, doon tayo sa positive side. Kung saan pare-parehas tayong nagtatrabaho, pare-parehas tayong bumabangon, at pare-parehas tayong tuloy-tuloy lang ang laban. Hindi pwedeng sumuko kasi nga pag sumusuko, wala na. Ibig sabihin yan, patay ka na niyan. Anyway, ako pang inyong makakadaldalan. Pakilakasan na lang ng volume ng radyo, B. O, ikaw na mag-adjust paminsan-minsan lang naman. Ako pong inyong makakadaldalan 3 hanggang 6 p.m. para po sa programang Love Trip. Nakakatawa nga si Kim Chino eh. Alam niya na nga ganito yung boses ko. Very generous din talaga siya at giving. Sabi niya, Mara Tonee, dahil nga birthday ni Kajot. Uy, happy birthday, Kajot! Bakit tawa yung FS? Sabi niya, Mara Tonee, baka gusto mo ng cake. Cake, B! Cake, naririnig mo ba yung boses ko? Well, sa bagay, weakness ko yan. Anyway, kung kagaya kita na wala na ring boses, kakasigaw sa iyong meses, yung meses mo na hindi mapagsabihan sa tuwing nag-check out. O kaya naman kakasigaw sa palengke kasi yung suki mo lumipat na ng ibang tindera. Bakit? Ano ba nangyari? Nagkasamaan ba kayo ng loob? Hindi mo na pagbigyan dun sa discount na hinihingi niya. Mahirap yan. Kagaya ko, hirap na rin ako talaga. Ang kate, ha? Ang kate sa lalamunan. O baka may marerecommend ka naman dyan na pwede kong inumin. Tulungan mo naman. Help! Anyway, wag ka mag-alala. Babalik ako mamaya. Yes, so standby ka lang dyan. Pakinggan mo ang boses ng isang transgender. Hindi. Babae po ito. Nagtutunog bakla lang ngayon. Your daldalerang atleta, DJ Mara Tonee, na magbabalik maya-maya lamang. Kaya ikaw, sit back, relax, and enjoy this hoarse voice. Oo, B, minsan ka lang makarinig ng ganitong boses. So relaxing, so soothing. ASMR na lang. Anyway, here's another song brought to you by Sal Bakuta, entitled Stupid Love. Kailangan pa bang i-memorize yan?